nag-aayos si Ate Sam ng kanyang anong ang tawag dito? Enrollment. Dito na lang. Ano? Dito mo siya ilagay kung ano yung mga, ito yung mga requirements. Ito yung school. O, anong masasabi mo sa bagong school mo? Enrolled na po ako. Ano, free tuition fee siya. Ah, free ba? Oo, free. Sa ACLC Daet. Next naman ang kukunin natin yung anong tawag dito? Uniform mo. Yan. So, yun. Hintayin nyo kami dun sa uniform naman next time. Balik naman kami ngayon. Kasi kahapon, hindi na kami nakakuha ng tela. Kaya ngayon na kami kukuha ulit. Bumalik kami. Oh. Ikaw na sa magtatanong. Magtatanong ka, bibili ka lang naman ng tela eh. Bibili ka lang naman ng tela, di ba? Sarado pa ba? Sam. Samantha. Si Samantha ay nagsiselfie na naman sa lobby. Huy, anong ginagawa ko dyan? Dito tayo ngayon. Pipili daw siya ng baga ng sumili. ACLC College. Ayan. So, yun yung uniform nila. Ayan. Si Ate Sam ay Maganda. Maganda. Okay, kukuha kami ngayon ng tela. Tayo ng uniform. Baka na nasobrahan ka ng pili. Ang ganda ng design. Si Ate Sam ama bag. Free bag daw. At saka andyan na yung tela. Patingin nga ako ng tela muna. Tingnan natin. Yan yung tela. Guys, it's Sunday and bibili kami ngayon ng grocery. And saan tayo bibili vlog? SM. SM niya gusto bumili.
Dog Daddy Bear. siren. Akin na. Dito tayo. Oh, si Ate Sam. Let's go. Damay ka dyan. Okay. Okay, we're here at Bagasbas Beach and this is the view during Sundays. Maganda naka-business pag-vlog wala. Tagalin mo lang muna, wala naman tao. Yan. Ate Sam is there. Nagbablog din siya. Pero hindi ko alam kung ano ipa-vlog niya. Baka wala na naman siyang i-vlog. Okay, we're here at the beach. Lakad-lakad tayo ngayon. Dito tayo sa side na maraming kainan. Ayan. There. Hi guys. Nasa Bagasbas kami. Kasama ko si Mama. And nagbablog din siya. Today, nag-aambon talaga ngayon. And it's 4 o'clock na. 4 o'clock na ba? Anong oras na? 4 o'clock na. Yun, naglalakad kami. Ay, ang daming kainan. Ayan, oh. Kaya natin yung kainan. Ayan, si Ate Sam. And nandun yung Obang Ramen. Obang Ramen Restaurant. Picture mo, wait. Saan? Sa ubang. Sige. Mawawag pa tayo? Ikaw, kung gusto mo. Pero malakad-lakad na lang muna tayo. Ito na Pabalik. tayo. Lakad lang tayo habang andun yung dalawa, oh. Andun sila. Lalakad sila dun sa beach. Ayan. Sunday ngayon kaya, pero 4 o'clock pa lang, no? 4 o'clock pa lang ng hapon. Pero maya for sure maraming tao dito, lalo na dito sa kainan. And yeah. For sure. Dito tayo sa, yan. And ito, partners, kainan, and ay, okay guys, look at the Japanese restaurant. Ayan, Japanese restaurant here. Ayan, it's in front of the beach. And Obang Ramen, that's it. Okay. And yung dalawa, andun pa rin sa kabila, naglalakad sila. There. Medyo moderate pa yung tao ng ganitong oras. I think mamaya-maya. Pero Sunday ngayon, I think Saturday maraming tao dito sa Mano. Ayun pala yung Aplaya. Aplaya ni Kuya Boy. Ayan. Katabi siya ng Obang Ramen. Si Ate Sam tumawid na. Hoy Sam, tumingin ka ng sasakyan ha. Ayan, dalawa. Talakad din sila. May mga maliliit na bangka dito. Ayan. Tapos dito, ayan, katabi nila yung ng Obang yung Aplaya ni Kuya Boy. Marami ding food stall dito. Dito dapat Wait. Ulan na pati. Hi, Vlad. Vlad is here. So, where did you go? Magaling. Hindi ko pa na-try dito sa ano, guys. Pero siguro gagawa tayo ng vlog para sa food naman natin, food trip. Pero sa ngayon, walking tour na lang muna tayo dito sa Bagasbas Beach. Ayan. Yeah. Okay guys, we will go na dun sa tricycle dahil umuulan ng konti. Handa ambon. Ambon na. Kala ko may tricycle. It's raining. Oo nga, amoy ano? Parang patay na palaka something. Ha? Kaya
sakay ulit sa tricycle. Saan tayo madaan dito? Let's go.
Oo yan, mas parang masarap. Tsaka ito, ano to, bonay? May ano, panligas, ano, parang masarap din siya. Masarap din sa kape. Wala ka, sige na. Yan na, pabili ka na yan. Basta ako ito sa akin. Yan. Ha? Ano sa'yo, Pipi? Ay, gusto daw nito ni Vlad, oh. Bilang mo na lang. Sige na. Apat. Magkano sa mo? Ay, bonay. Pati koko. Tres ang isa. Kaya ko ano. Mga ilang piraso. 15 piraso. Tapos ito, apat lang kay Vlad. Ito yan. Apat kay Vlad. Ito, nabili ka na ng apat. Apat o 5 na. 15 nito. Tapos 5 nito. Wow, ito pa, meron pa nito. Nice, Spanish bread. Di nagtagal. Aking ilang na lang ay sabihan. Vlad. Anong tinatanong mo dyan, Vlad? May tinatanong ko na naman, ah. Anong bibilin mo dyan? Anong gusto mo dyan? Turo, anong gusto mo dyan? Alin? Ito? Ha? Sige. Kasi sa Christmas to. Daming tao, boy. Alright. Nagkakain si ate mo. Nag-uumong ng tinapay. Nagkakain. Bukas daw ito. Kain o. Kain o. Bukas ito. Okay, park muna. Kain siya. Lapit-lapit. Ay, very good. Kaso walang bubong. Sama kayo na yung tripod. Nag-uumong. Yung lock ng ano. Oo nga, nag-umunga na siya. Alamon yan. Isa nga. Yung lock. Ano sabi doon ni Vlad? O yung mga cellphone mo. Diyan mo din nalagay. Yung cellphone, wag mo ilagay sa likod. Go, ilak mo. Lock mo na. Happy time. Bilis na. Grado yung manlaki yan, ha? Okay na. Hinihila mo. Okay na. Ganyan mo na. Ang teknik niya, ganyan. Hila. Ito, hawakan mo pa ganun. Hawakan mo. Ito, pa ganun. Hindi yan. Ito ang hawakan mo. Ayun mo, nakalak na pala eh. Okay guys, let's get inside. Bigyan mo ito kay papa mo. Ang ginagawa mo siya dyan. Kilala ko ba?
tayo na. Ano yung nangyari? Lemon. Lemon car. Lemon. Mama, lemon car ito. Alin? Lemon car. Cake. Cake. Nag-i-imagine ka, sa akin sumasama. May go. mali daw siya. Mama, it's my uwi. My uwi. Ayaw, picture dito. Dito ka lang. Uy, ma-picture. Ayaw. Bakit ayaw? Uy, ma-atam. Ayaw. Layo. Ay,